nakikinig sa atin at sa lahat ng mga nasa Facebook Live. Hello sa inyong lahat. Hindi ko na maisa-isa dahil gustong-gusto ko pa mag-play ng isa pang testimony. Ito, isa rin taga-da ito, kaya mga taga Camarines Norte, dahil kayo ay huling nalagyan ng mga center dyan sa area ninyo, dapat marami tayong ma-reach out. Ito, pakinggan natin. Isa uling taga Camarines Norte. Hello kay sa lahat ng mga nanonood sa atin, hindi ko na mabanggit mga pangalan. Ito, pakinggan po natin. Naka-record na yun. Ako po si Renante Ikayan. Dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Gigolin yan. Na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CVF po. Yun doon ko na nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung lagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nasa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakaarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga akong magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng ayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat sir. Ayan Actually, sa sitwasyon natin ngayon, marami akong dapat i-interview. Kaya lang siyempre, dahil sa COVID-19 ay nag-iingat din tayo na masyadong malapit sa mga tao. Okay? Pero yan, ulitin ko lang yung aking invitation dito sa Albay. Please attend Health Symposium. We will accommodate up to 30 lang po para may social distancing tayo. We need to follow the health protocol ngayong May 7, 1 p.m. CMD office in Legazpi City. And of course, sa mga taga Jose Panganiban, Camarines Norte, andyan din tayo May 21 dyan sa Hugilon Food and Music Center, 9 a.m. po, and then sa Hills and Garden, Labo, Camarines Norte, May 22, 9 a.m. and May 23, andyan tayo sa Josel's Garden and Tourist Inn, 9 a.m. din po iyan. Okay, so hello sa lahat ng mga nakikinig at sa lahat ng mga nasa Facebook Live. Opo, seryoso kami sa aming misyon to help restore the health of people. Huwag pong intayin, lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices, okay? So, eto ngayon yung ating mga center, naka-record na para mabawasan yung aking pagsasalita. Pakinggan na lang po natin. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939 9040717, 0939-9040717. Ito kung saan kayo dapat pumunta, saan yung pinakang malapit sa inyo. Pakinggan po natin.
Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI-CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin the HCI-CMD office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalia, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, hanapin po HCI-CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at Corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamoan, Kamsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Stockist Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI-CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertelneo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Now, dito sa second district of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay, at CMD Center at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atop Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay.
Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Ma'am Kiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Bohemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Ma'am Nora Aison, Puro Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Ayan, dito na muna tayo. Hello sa lahat, sa inyo lahat, sa mga nanonood din sa Facebook Live at na mga nakikinig sa mga radio station. Nakita ko si Dr. Emeline Obare. Sabi ni Dr. Good evening, ma'am. With our products, we can be safe. Oo, talaga. Pasalamat tayo, Dr. Emeline, na ang ating produkto ay malaking tulong sa iba't ibang sakit. Pati na po sa COVID-19 ay tumulong yung ating product. So, ano pa po ang iniintay natin? Okay? So, ayan, sa 3rd District of Albay, andyan si Ma'am Sonia Pereña, ground floor Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong Kamalig Albay. Rexy Sardinia, Sardiania's Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, Care Boardwalk, Service Center, Market Site, Uwas Albay. Susie Dison, care of Ocho Payo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Center at 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, at sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, So 9 Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Lorly Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Ma'am Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So, ayun. Sa mga, yan, ubos na pala yung ating oras. Oo, sa mga nanonood sa atin, sa lahat sa inyo dyan, maraming salamat. Sa mga nanonood sa Facebook Live, andyan nakita ko si Ma'am Linian Park. Kumusta ka na? Oo, and of course, sa mga lahat ng mga nakikinig sa atin, sa mga radio station, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. And lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested. Gusto nyo ma-experience nyo rin yung 15 to 20 years younger na pakiramdam. Nako, try our Power Trio. So, ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Sana ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.